Tumingin agad ako sa aking gilid pagkadilat ng aking mga mata. Napapikit akong muli nang maalalang wala nga pala ako sa sariling bahay, nandito nga pala ako sa bahay ng mga magulang ko. Panibagong araw. Kaya mo yan, Alea, bulong ko. Bumantong hininga ko at tumayo na sa higaan. Nilibot ko ang aking tingin sa buong kwarto. Ito ang dati kong kwarto noong dito pa ako nakatira, wala pa rin namang pinagbago. Wala ring natutulog dito, at linggo-linggo rin itong nililinis ng mga kasambahay nila mami. Tinitigan ko ang aking sarili sa harap ng salamin. Hanggang kailan ako magtatagal dito? Hanggang kailan ko titiisin ang lahat? Hanggang kailan niya ako titiisin? Naligo na ako at nagbihis ng pangalis na damit. Ginawa ko muna ang morning routine ko, bago bumaba papuntang kusina. Nagugutom na ako kahit maaga pa naman. Si Mommy kaagad ang nadatnan ko sa dining area ng bahay. Si Kuya Ezreal at si Ate Clarice ay hindi na nakatira rito, ngunit bumibisita sila every week. Mabuti na rin palang nandito ako, para naman may makasama sila Mommy at Daddy dito sa bahay. O Alea, gising ka na pala, halika na at kumain na tayo, sambit ni Mommy nang makita niya ako. Ngumiti ako at tumungo. Lumakad na ako papalapit sa lamesa, at umupo sa upo ang naroon. Pinagmasdan ko ang mga pagkain na nakahain sa aming lamesa. Ang dami, parang may malaking celebration, dahil sa daming pagkain na hinanda ni Mommy. Ma, ibinaling ko sa kanya ang tingin ko. Bakit ang dami naman yatang pagkain? Ngumiti siya at agad na lumapit sa akin. Hinawakan niya ang aking balikat at saka siya nagsalita. Mukhang masaya ang Mommy ko ngayon, bakit kaya? Eh kasi anak, nandito ka. At saka uuwi rin pala ang kuya at ate mo mamayang gabi kasama ang mga asawa nila, sagot niya. Tumungo ako, ganun po ba? Tumungo siya at umupo na sa tabi ko. Tinawag niya na si Daddy na kasalukuyang nasa kusina. Ngayon ko lang siya nakita, kagabi kasi ay hindi ko siya nakausap, dahil umakyat na agad ako sa kwarto bago pa man siya dumating. Dad, good morning, sambit ko. Tumayo ako para lumapit sa kanya, at mahalikan ang pisngi niya. Ito ang nakasanayan naming magkakapatid, noong magkakasama pa kami sa iisang bahay, at wala pang mga asawa. At hanggang ngayon ay ginagawa pa rin namin ito sa tuwing makikita namin si Daddy at Mommy. Good morning din, baby. Sambit niya at naupo sa pinakadulong upuan ng aming mahabang lamesa. Kumunot ang noo ko, at hindi na naiwasang magtanong. Mommy, hindi naman weekends ngayon, pero bakit pupunta si Kuya Ezreal, at Ate Clarice? Kumuha ako ng bacon na nakahain sa lamesa. Kumuha rin ako ng hipon. Paborito ko ang lutong ito ni Mommy. Hiniwa ko ang bacon, habang nakikinig sa sagot ni Mommy. Siyempre anak, sinabi ko na nandito ka .at saka minsan lang kaya tayo nagkakasama, ngiti ni Mommy sa akin. Tumungo ako at itinapat sa bibig ko ang hiniwang bacon. Ngunit hindi ko pa nga iyon nasusubo, ay dumiretso na agad ako sa sink para sa muka. Napangiwi ako. Ayaw ko ng amoy. May sinasabi pa sa akin si Mommy. Ngunit hindi ko na siya maintindihan. At naputol din ang sinasabi niya nang makitang dumiretso ako sa lababo ng kusina. Alea, what happened? Panic is evident in Mom's voice. Hinaplose niya ang likod ko, habang patuloy pa rin ako sa pagduduwal, kahit na wala naman akong mailabas sa aking bibig. Napahawak ako sa aking tiyan at mariing na papikit. Huminga ako ng malalim. Binuksan ang gripo at naghilamos doon. Si Mommy ay nasa likod ko pa rin, at patuloy lang ang paghaplos sa aking likod. Anong nangyari? Si Daddy na ngayon lang ata nalaman ang nangyari sa akin. Agad kong pinalis ang tumulong luha sa aking mga mata, habang malalim na humihinga sa harapan ng sink. Si Mommy ay patuloy pa rin sa paghaplos sa akin, at si Daddy naman ay nasa likod ko na rin. Alea, buntis ka ba? Si Mommy. Hindi ako lumingon sa kanya, at nanatili lamang na nakayuko. Patuloy naman sa pagtulo ang mga luha ko, at siguradong magtataka sila kung bakit ako umiiyak. Kaya patuloy din ako sa pagpalis nito. Tumuwid ako ng tayo, at tinanguan si Mommy. Patuloy pa rin ang pagpunas ko sa mga luhang rumaragasa sa aking mukha. Nakita ko sa gilid ng aking mga mata ang reaksyon ni Mommy. Malapad ang ngiti niya. Masaya siya at alam kong ito na ang pinakahihintay niya, katulad ko rin na naghihintay na magkaroon na ng anak sa loob ng 4 na taon. Ang pinakahihintay namin ni Ethan. Si Ethan,
Humagulgul ako nang maisip ang pangalan niya. Oo nga pala, ayaw niya palang ako ng bata. Hindi ko pwedeng sabihin iyon sa mga magulang ko, dahil siguradong magkakagulo ang pamilya namin, at ang pamilya ni Ethan. Pero, paano ko ito matatakasan kung magtatanong si Mommy tungkol sa amin ni Ethan? Siguradong hindi papalagpasin ni Mommy ang pagtatanong. Finally, dapat natin itong ipamalita sa buong kamag-anak natin. Si Mommy na naghihisterya na ngayon, dahil sa hatid kong balita. Ano bang gusto mong kainin, ayaw mo ba niyang bacon? Sabihin mo lang para may luto ko, tanong niya pa sa akin. Umiling ako at nginitian na lamang siya. Sa hospital na lang po ako kakain. Thank you sa mga pagkain, Mommy. Kinuha ko ang aking bag na nakapatong sa upuan, na nasa lamesa. Nagpaalam na ako sa kanilang aalis na ako, para pumunta sa trabaho. Magpahatid ka na sa driver natin, Alea, sambit ni Daddy at pinatawag ang driver namin. Tumango ako at hindi na tumanggi. Ayoko rin namang mag-taxi, dahil baka mahirapan akong kumuha sa labas ng subdivision. Sumakay na ako sa aming kotse, at agad naman iyong pinaandar ng driver. Inalala ko kung may nakalimutan ba akong dalhin papunta sa trabaho. Bukod sa sarili ko ay wala naman akong nakaligtaan, o nakalimutang dalhin, yung white coat ko. Naiwan pala iyon sa bahay namin ni Ethan, at hindi ko nadala papunta sa bahay ng mga magulang ko. Bakit iyon pa ang kailangan mong kalimutan, Alea? Mahalaga yun. Kaya naman no choice ako, kung hindi ang bumalik na lang muna sa bahay namin ni Ethan. Kuya, punta po muna tayo roon sa bahay namin, sambit ko sa driver. Tumango ang driver. Alam niya na agad kung ano at saan ang sinabi ko. Pagkarating ko roon, ay agad akong lumabas sa aming kotse, at pumasok na roon sa bahay. Siguradong nandito pa si Ethan, dahil maaga pa at sigurado rin akong natutulog pa iyon. Siguro ay gigisingin ko na lang siya, para makapaghanda na siya bago umalis papuntang university. Aalis din naman agad ako kapag nakuha ko na ang pakay ko. Umakyat ako sa kwarto, dahil doon ko iyon naiwan. Tama nga ako. Nandito pa si Ethan at nakatalikod ang pwesto niya sa akin. Mukhang mahimbing pa ang tulog niya, ngunit kailangan ko na siyang gisingin. Kinuha ko muna ang aking white coat bago lumapit sa kanya. Marahan kong tinapik ang kanyang mukha. Love, gising na, pabulong kong sambit. Gumalaw siya, napatayo agad ako sa pagkakasko at sa pag-aakalang magigising siya. Ngunit nang hindi damilat ang mga mata niya, ay lumapit akong muli at kinausap siya. Mukhang tulog na tulog pa naman siya, kaya ayos lang sigurong magsalita ako. Gumising ka na, may pasok ka pa, bulong ko. Mahal kita, mahal na mahal kita. Alam kong nalilito ka lang, at hindi ko man alam kung anong dahilan mo, ikaw pa rin ang daddy ng baby na nasa loob ng tiyan ko. Nahirapan akong huminga, dahil sa huling pangungusap na sinabi ko. Marami pa sana akong gustong sabihin, ngunit ayaw kong maging emosyonal, dahil siguradong magigising ko siya. Mahirap na at baka paalisin niya na naman ako. Naaawa ako sa baby namin. Hindi niya dapat nararanasan ang ganito. Hindi pa nga siya lumalabas sa mundo, ay ganito na agad ang trate sa kanya. Hinawakan ko ang tiyan ko at ngumiti. Ganito pala ang pakiramdam na magkaroon ng baby sa loob ng sinapupunan. Nakakatuwa kahit mahirap. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko, pero mas matimbang pa rin ang kasiyahan. Nanlaki ang mga mata ko, nang gumalaw muli si Ethan. Mabilis ko siyang hinalikan sa labi, at lumabas na ng kwarto. Alam kong magigising na siya, kaya naman mabilis na akong bumaba para makalabas ng bahay at makaalis na. Patakbo na akong lumabas ng bahay, nang marinig ang click ng busol sa pinto ng aming kwarto, pababa na siya. Kailangan ko na talagang makaalis dito. Kahit na tumatakbo ako ay parang nababagalan pa rin ako sa aking kilos, dahil naramdaman kong pababa na si Ethan mula sa kwarto, ngunit pakiramdam ko ay hindi pa rin ako umuusad, kahit sobrang bilis ng lakad ko. Nabibigatan ako sa sarili ko, at mabigat din ang pakiramdam ko, naisip ko tuloy na wag na munang pumasok sa trabaho ngayong araw. Alea, naestatwa ako sa tapat ng pintuan, nang marinig ko ang boses ni Ethan. Nako naman, kaunti na lang ay makakalabas na sana ako, ngunit naabutan niya pa rin ako. Dahan-dahan akong lumingon sa kanya, at inangat ang white coat na hawak ko, para pakitang may kinuha lang ako. Aalis na rin naman ako kaagad,
Kinuha ko lang tong white coat ko, mahina kong sambit. Hindi ko siyang initian, hindi rin naman siya ngumiti sa akin. Nakatitig lang siya sa akin. Hindi ko alam kung may dumiba sa mukha ko, titig na titig kasi siya sa akin, na akala mo'y kakainin niya ako ng buhay. Nang inag ako sa aking kinatatayuan. Aalis na ako, sambit ko at agad na lumabas ng pintuan. Hingal na hingal pa ako, habang nakaupo na rito sa loob ng kotse. Weird na tumingin sa akin ang driver namin. Nginitian ko na lamang siya, at sinabihang pa-under na ang kotse para makaalis na kami. Miss Alea, nag-away ho ba kayo ni Mr. Murphy? The driver asked suddenly. Umiling ako at tumango-umiling akong muli, at nginitian na lamang ang driver namin. Nasisigurado kong kapag sinabi ko sa kanya, ay sasabihin niya ito kay Mommy. Ayaw kong malaman nila ito, dahil siguradong paghihiwalayin kami ni Ethan. Ayoko, mahal ko pa rin siya kahit ayawan niya ako. Ayokong makipaghiwalay sa kanya, hindi ko kaya. Kuya, salamat po, nginitian ko ang driver, at sinara na ang pintuan ng kotse. Napabuntong hininga ko, at mabagal na naglakad papasok sa loob ng hospital. Tinignan ko ang oras, hindi pa naman ako late, kaya ayos lang nabagalan ko ng kaunti ang paglalakad ko. Tumunog ang cellphone sa loob ng aking bag. Agad kong kinuha iyon at sinagot ang tawag. Hello Alea, napangiti ako nang marinig ang boses ni Ate Zenny. Patuloy naman akong naglalakad, habang pinapakinggan ang sinasabi niya mula sa kabilang linya. I heard from Marga that you're pregnant. Oh my God! Nagpa-check up ka na ba sa Obigaini? Ituloy mo na lang kaya yung check up mo roon sa ni-recommend ko sa'yo. Sunod-sunod na sambit ni Ate Zenny. Natawa ako dahil sa bilis ng pananalita niya. Ang naintindihan ko lang ay yung you're pregnant eh. Ate, can you please slow down? Hindi ko naintindihan yung sinabi mo kanina eh. Aish! Reklamo niya. Got to go Alea. I'll call you later okay? Text ko na lang sa'yo yung mga sinabi ko kanina. Tumawa muli ako. Okay ate. Take care. Binuksan ko ang pintuan ng aking clinic. Naroon na si Zera at nakangising nakatingin sa akin. Tipid ko naman siyang nginitian. Wala ako sa mood para suklian ang ngisi niya. Hindi ko kayang magkunwari na ayos lang ako, kahit ang totoo ay hindi naman talaga ako okay. So kamusta ang soon-to-be mom, Doc Alea? Anong sabi ni Mr. Murphy? Bungad ni Zera sa akin. Umiling ako at iba ang sinagot sa tanong niya. Zera, give me the list of my patients for today. I want it now. No more questions followed, seryoso kong sambit. Napalunok siya at agad na tumango. Kinuha niya ang mga files ng pasyente ko ngayon, at ibinigay iyon sa akin. Natakot ata dahil sa tono ng boses ko. Thank you, sambit ko nang maibigay niya na sa akin ang mga files at list. Doc, I'll tell you the whole story later. Inangat ko ang aking tingin sa kanya. But for now, let's work first alright. Tumango siya at tipid na ngumiti. Nagsimula akong magtanong sa kanya tungkol sa mga pasyente ko. Siya kasi ang kanang kamay ko rito, kaya nararapat lang na tanungin ko siya. Dumating ang lunch break, at 12 patients na ang na-check up ko. Papunta ako ng cafeteria ng makasalubong ko si King. Nanlaki pa ang mga mata ko sa gulat, dahil hindi ko inaasahang makikita ko siya rito. Alea, mukhang nagulat din siya. Tumawa ako, mukhang ako dapat ang magulat, dahil hindi ka naman nagtatrabaho rito pero nandito ka, sambit ko pa. Tumawa rin siya at sumabay na sa akin sa paglalakad. Sabay din kaming kumain ng tanghalian. Ano palang ginagawa mo rito? Hindi ko na napigil ang magtanong. Ah, binisita ko kasi yung kaibigan kong doktor. Pina-check up niya kasi sa akin yung alaga niyang aso. Tumango ako. Nagkwentuhan pa kami ng ilang saglit bago kami umalis sa cafeteria. Sabay kaming naglalakad palabas ng cafeteria nang sumulpot si Ethan sa harap namin. Napalingon agad ako kay King dahil mukhang nagulat siya sa biglaang pagsulpot ng asawa ko sa harapan namin. Lumingon din siya sa akin at kunot ang noong tumingin sa akin. Ah, sige na, mauna ka na muna, sambit ko na lamang. Nang umalis siya ay si Ethan naman ang hinarap ko. Kumunot ang noo ko dahil hindi ko alam kung bakit nandito siya at anong ginagawa niya rito. Anong ginagawa mo rito? Tanong ko. He sarcastically chuckled. Iyon na ba ang ipinalit mo sa akin? Seriously, Alea Murphy.
What are you talking about? Naiinis na tanong ko. At ano naman kung may ipinalit na ako agad sa'yo? Di ba itinataboy mo na ako? Lumamlam ang mga mata niya, ngunit omigting naman ang kanyang mga panga. Ano bang gusto niyang palabasin? That was a quick replacement, ha, Alea, sambit niya at umalis na sa harapan ko. Wow, at siya pa talaga ang may ganang umalis. Seryoso, sa tingin niya ba may ipapalit agad ako sa kanya, gayong alam niya naman kung gaano ako kapatay na patay sa kanya. Mabilis ang lakad ko habang hinahabol ang umalis na si Ethan. Ayoko namang tumakbo dahil baka kung mapaano ang baby ko, mahirap na. Pinapahirapan lang talaga ako nitong si Ethan.at hindi ko alam kung bakit nagkakaganito siya. May topak na naman siguro ang isang to. Nang maabutan ko siya, ay hinawakan ko ang kanyang braso at tumangala sa kanya. Lumingon siya sa akin at masama ang kanyang tingin. Pinantayin ko ng ganoon ding ekspresyon ang tingin ko sa kanya. Ano bang gusto mo, ha? Naiinis kong tanong. Tumaas ang kilay niya at yumigting ang kanyang panga. Nilibot niya ang tingin niya sa lugar na kinatatayuan namin. Ganon din ang ginawa ko. Nakatingin na sa amin ang ibang mga dumadaan, mula rito sa kinatatayuan namin. Hinarap ko ulit siya, at sinamon siya ng tingin. Bakit ka ba nandito, ha? Sinusundan mo ba ako? Mariin ngunit pabulong kong tanong. Masama pa rin ang tingin niya sa akin. Tinitigan ko rin siya ng ganoon. Habang nagtititigan kami, ay may sumulpot mula sa gilid niya na nakapagputol sa pagtitigan namin. Ethan, let's go. Nilingon ko ang nagsalita. Nanlaki ang mga mata ko at hindi naiwasang mapangga nga, nang makitang isa sa doktor ng hospital ang nagyaya kay Ethan. Muli akong napalingon sa asawa ko. Kumunot ang aking noo, gusto ko sanang magtanong sa kanya, kung bakit siya niyaya ng doktor na ito, ngunit mukhang wala naman siyang balak sabihin sa akin, at mukhang nagmamadali na rin itong doktor na ito. Hindi ko siya kilala kahit parehas lang ang hospital na pinapasukan namin. Susunod ako, just please give me a minute, si Ethan. Mas lalong kumunot ang noo ko. Ano sino ngayon ang may pinalit, ha? Ako ba? Mukhang siya nga ang dapat na akusahan dito. I'm mocked. Sino ngayon ang may ipinalit agad sa atin? He exhaled. Alam kong galit na siya, ngunit kinokontrol niya lang iyon, dahil ayaw niyang gumawa ng iskandalo rito sa hospital. Di kalaunan ay nagsalita rin siya, ngunit mahina lang iyon, at sinigurado niyang ako lang ang makakarinig. He whispered, "You can't replace me with any other man, Alea. I got my eyes on you." Pagkatapos noon ay umalis na siya. Tumunganga lang ang ginawa ko roon, ilang minuto rin sigurong ganon ang reaksyon ko. Pabalik sa aking clinic, ay binalot ang utak ko ng sinabi ni Ethan. Ano ba talaga ang gusto niyang iparating? Na hindi ko siya pwedeng palitan pero siya, pwede siyang maghanap ng iba, kahit hindi pa kami hiwalay. Napahawak ako sa aking sentido, nang makaramdam ng hilo, mas binilisan ko pa ang paglalakad, para makarating kaagad sa clinic. Baka mag-collapse ako rito, mahirap na. Doc Alea, ayos lang po ba kayo? Tanong ng nurse na nakasalubong ko. Tumango ako at hindi na sumagot. Pakiramdam ko kasi ay masusuka lang ako, kapag nagsalita ako. Mas binilisan ko na lang ang paglalakad. Pakiramdam ko ay mawawalan ako ng malay anumang oras. Napahinto ako nang lumabo ang aking paningin, at unti-unti itong naging kulay itim, hanggang sa hindi ko na alam ang sumunod na nangyari. Tahimik lamang akong umiiyak, habang si Mommy ay nakikipagdebate sa ina ni Ethan. Inangat ko ang tingin ko at nakitang nakatingin din sa akin si Ethan.at ang katabi niyang babae. Nakalatag ang mga papel sa lamesa. Panay ang tulo ng mga luha ko, at panay din ang pagpalis ko rito. Madam, please calm down. Sambit ng abogado na nasa pinakadulo ng mahabang lamesa na ito. Natahimik si Mommy at ang nanay ni Ethan. Ako naman ay nakayuko pa rin, at patuloy lang na umiiyak. Mas maganda na itong mailabas ko na ang lahat dito pa lang, para matigil na ang pag-iyak ko kapag nakauwi na kami sa bahay. Napahawak ako sa tiyan ko, at mas lalo pang naiyak nang maalalang wala na ang baby sa aking sinapupunan. Napapikit ako at sunod-sunod na butil ng luha ang pumuno sa mukha ko. Bakit kailangang sa akin pa mangyari ito? Sa loob ng 4 na taon, ngayon pa lumabas ang ganitong problema. Madam, please let me talk first, sambit muli ng abogado nang magsimula na naman si Mommy at ang ina ni Ethan.
Nang tumahimik sila ay nagsalita muli ito. "Ethan and Alea, please sign the papers if you want your annulment case done immediately." Mas lalo pang bumuhos ang luha ko, nang bumaling ako kay Ethan at nakitang pinipirmahan na niya ang mga papel. Ang babae namang katabi niya, ay malaki ang ngisi habang tinitignan ang pagpirma ni Ethan. "No, no, this can't be." Umiling ako. "Ano bang nangyari? Paano kami napunta rito? Bakit naging ganito ang lahat?" "Hindi ko man lang naisip na magkakaroon ng ganitong pangyayari sa kasal namin ni Ethan noon, but then, nothing's impossible." Kinuha ko ang ballpen na nakapatong sa lamesa, at pinirmahan ang mga dokumentong nakalatag. "I'm sorry, baby. I hope you're happy there in heaven. Hindi man lang kita naalagaan o nahawakan man lang. Don't worry, kapag may pagkakataon, ay susunod na ako riyan sa iyo." Mabilis akong napabalikwas ng bangon, at kinapa ang aking mukha. Punong-puno ng luha. Tinignan ko ang kamay ko, may nakatusok na karayom rito at nasa hospital ako. Naiyak ako nang maalala ang aking baby. Wala na siya. Hindi ko na kailanman makikita ang anghel ko, ang anghel namin ni Ethan. Mas lalo akong naiyak nang maalala ang pinirmahan ni Ethan. Annulment papers iyon at mukhang gustong-gusto na niyang makipaghiwalay sa akin. Napalingon ako sa bumukas na pintuan. Sunod-sunod na pumasok si Nurse Zara, Ate Zenny, Mommy, Leslie, at Marga. I break down when I saw Ate Zenny. Hindi naman sila magkamukha ni Ethan, pero bumuhos ang mga luha ko nang makita ko siya. Ma, bulong ko at mas napaiyak, nang makita ang lungkot sa mukha ng aking ina. Niyakap niya ako at nginitian. Ang mga kaibigan ko, at si Ate Zenny naman ay nasa likod lang niya, at nakangiti rin sakin. Inaasahan kong si Ethan ay pupunta rin dito, ngunit nang maalala ko ang annulment papers kanina, ay mukhang wala na dapat akong asahan sa kanya. Ang baby, bulong ko, ma, wala na ang baby ko. Niyakap ko si Mommy ng mahigpit, ngunit kumawala siya sa akin at kinunutan ako ng noo. Anong nawala ang baby mo? Your baby is safe, Alea. Nahimite ka kanina habang naglalakad pabalik sa klinik mo. Buti na lang at may tumulong agad sa'yo. Nanlaki ang mga mata ko sa sinabi ni Mommy. Nahimite ako. Safe ang baby. Ibig sabihin, panaginip lang ang lahat. Pero bakit parang totoo? At yung mga luha, totoo yun, basa ang mukha ko kanina nang magising ako. Pero panaginip lang talaga iyon. Paano kung nagpapahiwatig pala ang panaginip ko na iyon ng mga mangyayari sa hinaharap? Nahaantong pala kami sa ganoon ni Ethan.at hindi na iyon magiging isang panaginip lang. Napahagulgol ako dahil sa mga naiisip. Hindi pwede, hindi pwedeng mangyari iyon. Pero ano bang magagawa ko? Wala. Wala akong laban dahil si Ethan na ang may gusto noon. Okay lang ang baby ko. Tanong ko ulit, naninigurado. Tumango si Mommy at lumayo ng kaunti sa akin. Pumalit naman sa kanya si Leslie at Marga, na puno ng pag-aalala ang mukha. May one ko muna kayo, bibili lang ako ng makakain, sambit ni Mommy at lumabas na ng pintuan. Lay and Marga bombarded me so much questions when Mom left. Si Ate Zenny naman ay nasa gilid ng kamang hinihigan ko. Anong nangyari? Bakit ka ba nahimite doon ha? Hindi ka kasi nag-iingat, paano na ang baby? You should take care of yourself. Para sa baby mo, mahihirapan ka. Sensitive pa yata ang pagbubuntis mo, tapos hindi ka pa nag-iingat. I sighed, napapikit na lamang ako, dahil hindi man lang nila matapos-tapos ang kanilang sinasabi, nagpapaunahan kasi sila sa pagsasalita na akala mo'y kasali sa marathon. Stop bombarding me questions, I'm tired, mahina kong sambit. Galing sa pagkakahiga ay umupo ako at tiningnan si Ate Zenny, para magtanong sa kanya, ngunit mukhang may itatanong din siya sa akin, base sa ekspresyon ng mukha niya. Ate, alam ba ni Ethan ang nangyari? Tanong ko, umiling siya at napakunot ang noo. I don't know, gusto mo bang sabihin ko sa kanya? I can tell him. Mabilis akong umiling, at hinawakan ang kanang kamay niya. Ate, please, hanggat maaari, huwag mo sanang ipaalam kay Ethan ang nangyari sa akin, dahil wala naman siyang pakialam. How? Why? Kumunot ang noo ni Ate Zenny. Napailing na lamang ako at hindi na nakasagot. I don't know if I should tell this to the three of them, I think can tell them my problem. Nga pala, alam mo bang umuwi si Ethan sa kondo niya noong nakaraang gabi?
Nabulabog si Mom. Ako kasi ang nakatira sa kondo niya, simula nung nagkaroon kayo ng sariling bahay. Nanlaki ang mga mata ko dot ano. Pero nakita ko pa siya kaninang umaga sa bahay namin. Yes. At doon daw muna siya titira for the meantime. Kaya wala akong magagawa, kung hindi pakisamahan ang kasungitan niya. Something's off with him. Kung masungit na siya dati, mas lumala pa ang kasungitan niya ngayon. It's weird, nag-iba ang ekspresyon ng mukha ni Ate Zenny, pagkatapos niyang sabihin iyon. Tumango na lamang ako. Hindi ko alam ang sasabihin. At hindi ko rin alam kung bakit doon siya titira sa kondo niya, pinaalis niya na nga ako sa bahay namin. Wala nang sagabal sa kanya roon. Hindi niya na ako makikita, at dapat ay matuwa siya at hindi na siya umalis, dahil ako na ang nagparaya. Teka nga, nag-away ba kayo ni Ethan, Alea? Tanong pa ni Ate Zenny. The question caught me off guard. Hindi ko alam kung dapat ko bang sagutin, o magpatay mali siya na kunwari ay hindi ko narinig ang tanong niya. Pero nang dinugtungan iyon ni Marga, at dinugtungan pa ng isang tanong ni Leslie, napagtanto kung kailangan ko talagang sagutin iyon. So I asked myself, can I tell them without me breaking into tears? Pinaalis niya ako sa bahay namin. He said he's not the father of my baby. Pinigilan ko ang aking sarili na umiyak ulit. Ganito ba talaga kapag buntis? Palaging umiiyak. O sadyang masakit lang talaga ang mga nangyayari sa akin, kaya ako nagkakaganito. Napanganga silang tatlo. Nang makabawi si Ate Zenny, ay agad siyang tumayo at mukhang balak nang umalis. Ate, saan ka pupunta? Kunot ang noong tanong ko. Masama ang tingin niya nang bumaling siya sa akin. Tuturuan ko ng leksyon ang Ethan na yan. Nanlaki ang mga mata ko, at hinawakan ng mahigpit ang braso niya. No please. Hayaan mo na siya, may problema lang iyon, at magiging okay din kami. Magiging okay. She sighed, panipik, my brother is a stubborn man. Kapag sinabi niyang ayaw niya na talaga. Do you think you two will be okay, lalo na ngayong buntis ka? Panipik, napayuko ako at muling tumulo ang aking mga luha. Pinalis ko kaagad iyon, ngunit hindi na ako muling tumingin kay Ate Zenny. Alam ko ang punto niya. Alam ko rin ang gusto niyang sabihin sa akin .na kung anong ayaw ni Ethan, hindi niya nababalikan at hindi niya nakukunin pang muli. Katulad ko, maaaring hindi niya na ako balikan, at matatapos na talaga ang lahat sa amin. I'm sorry .si Ate Zenny at hinaplos ang aking likod. I should not have tell you that. Tumango ako. Okay lang ate. Bumukas ang pintuan at pumasok doon ang doktor, at nasa likod niya si Mommy. Nandito pa rin naman ako sa hospital na pinagtatrabahuhan ko, ngunit hindi ako ang nagsisilbi, kung hindi ako ang pinagsisilbihan nila ngayon. Doc, my baby is fine, right? Tanong ko, hindi pa rin ako nakakasigurado, kahit sinabi na ni Mommy sa akin na okay ang anak ko. Gusto kong marinig yun sa doktor. Tumango ang doktor at ngumiti. Panipik, yes, Mrs. Murphy, your baby is safe. Kailangan mo lang ng extra care for yourself, dahil sensitive ang pagbubuntis mo. And please have your check-up daily. Don't forget it at kung maaari, huwag ka na munang magtrabaho. Pwede ka namang magtrabaho but don't stress yourself too much. You'll be experiencing some changes with your body and you'll be having mood swings, pero normal lang naman yun kaya don't worry, ngumiti muli ang doktor. Tumango ako at nagpasalamat. Pwede ka nang lumabas. Maiwan ko na muna kayo. Nang makaalis ang doktor ay agad kong tiningnan si Zara, hanggang ngayon ay narito pa rin siya. Narinig mo ang sinabi ng Dr. Doc Alea, sambit agad ni Zara. Tumango ako at binalingan naman ang tingin si Mommy, Ma, I want to go home. Yes dear, you'll be going home with Ethan. I told him what happened to you. He will be here any minute by now. Nanlaki ang mga mata ko. Ngunit si Mommy ay nginitian pa ako, na parabang ayos lang ang ginawa niya. Oo nga pala, hindi naman pala niya alam ang nangyari sa amin ni Ethan. Si Ate Zenny, Leslie, Zara, at Marga pa lang ang nakakaalam. I wonder if I should tell this to Mommy too. Ma. Sasabihin ko na sana ang nangyari sa amin ni Ethan, nang pigilan ako ni Ate Zenny. Tita, ako na lang po ang maghahatid kay Alea. Mukhang busy po ata si Ethan.
I sighed, "Thank you, Ate Zenny." Naguguluhang ekspresyon ang ibinigay ni Mommy kay Ate Zenny. Ipagpapalit niya pa ba iyon kay Alea? That hit me big time. Ipagpapalit ba ako ni Ethan sa kinabibusihan niya? Siyempre, oo. Bakit mo pa ba itinatanong yan? Kung wala siguro kaming alitan ni Ethan, ay siguradong nandito na siya ngayon pa lang. Pero, oh, andito na pala si Ethan eh. No need to take Alea home, Zenny. Her husband can do that. Kumunot ang noo ko sa sinabi ni Mommy. Nang tumingin ako sa pinto ng kwartong tinutuluyan ko, ay nakita ko roon si Ethan na tahimik na nakatayo at naghihintay. Anong ginagawa mo rito? Pahina ng pahina ang boses ko habang sinasabi ito. I'm here to get you. Let's go home. Palingalinga ako kay Ethan, Ate Zenny at Mommy. Hindi ko alam kung sasama ba ako kay Ethan gayong hindi kami ayos. My mind tells me not to go to him, but my heart tells the opposite. In the end, sumama pa rin ako sa kanya. Maybe this is an opportunity para magkaayos na kami at malaman ko na ang lahat ng mga dahilan niya. I want to know everything. And hopefully, sabihin niya na sa akin. Nandito na kami sa loob ng kotse at hindi niya pa rin ito pinapaandar. Hindi rin naman ako nagrereklamo. Ayos lang sa akin. At kahit hindi kami nag-uusap, ay ayos lang dahil ang makita lang siya ay ayos na sa akin. Napangiti na lamang ako at marahang napailing. I didn't know that my love for him is this strong. Walang makakapantay. My heart aches for him, always. Pero nang maalala ko ang nasa panaginip ko kanina, naging emosyonal na ako at agad na lumipad ang isip sa ibang bagay. Napalingon sa akin si Ethan, nang bigla na lamang akong humagulgol. Mukhang nagulat ko ata siya. Mahina siyang napamura. I haven't talked to you, yet you're crying. What's happening to you? Mahinang sambit niya. Samingat ako at bahagyang tumigil sa pag-iyak. Naalala ko ang sinabi ng doktor kanina. Ito na ata yun. Are you going to ask for an annulment kaya mo ako sinundo? Naiiyak na tanong ko. Nanlaki ang mga mata niya, at napabuntong hininga. Mas lalo akong naiyak, sa tingin ko, alam ko na ang sagot. Alea, you're making this hard for me. Just please say it, para makaalis na ako rito. Alea please. I stared at him with my bloodshot eyes. Makikipaghiwalay ka na ba sa akin? Pues, hindi ako papayag. Magkamatayan na tayo pero hindi kita papakawalan. I won't let you free easily in my grasps, Ethan. Naaninag ko ang pag-angat ng kanyang labi, ngunit halatang pinipigil niya iyon. Gusto ko rin sanang ngumiti, kaso ay hindi ko alam kung anong ikinatutuwa niya. Hindi ko alam kung anong iningiti niya. Nakakatuwa ba ang mga sinabi ko? I'm serious though. Hindi naman nakakatawa iyon para sa akin. I don't get him, really. I'll take you home now, iyon lang ang sinabi niya. Tumingin na lamang ako sa bintana, hanggang sa makarating kami sa kondo ni Ethan. Kumunot ang aking noo, bakit dito mo ako dinala? Iuwi mo na ako sa bahay nila Mommy. You'll go home later. Let's talk first, sambit niya at bumaba na ng sasakyan.